Hello mga Macho Nonoy, pagluluto ako kayo ng Picadillo ang aking recipe ngayon. So alam niyo po ba bakit Picadillo aking lulutuin? Panoorin niyo muna sa umpisa hanggang sa matapos ang aking video para malaman niyo ang aking gagawin. So anong pa ba natin yung mga Macho Nonoy? Simulan ko na! So, kailangan pa naluluto tayo. Kailangan masaya, happy lang, masarap ang maluluto. So, ngayon, nakakatuwa ko na naman.
dito na nga po nagtatapos ang aking pagluluto ng Picadillo ala Macho Nonoy. So sana nag-enjoy po kayo sa video na ito at maraming salamat po.